Hello guys! Welcome back na naman sa ating panibagong video, and for today's video ay magsasagawa tayo ng isang update tungkol sa isang app na maaari nating pagkuhanan ng libreng Bitcoin, at magsasagawa din tayo ng actual withdrawal ngayon kahit hindi tayo magdi-deposit dahil naabot ko na ang minimum withdrawal nito. Pero bago tayo magsimula ay pipiliin muna natin ang mga mananalo noong nakaraang video para sa ating free load giveaways. So, punta tayo dito guys kay YouTube. Ayan siya guys, yan ang latest video natin. Kunin lang natin ang URL. Tapos punta tayo kay Google para live nating pipiliin ang mga mananalo. Ayan siya guys, ilagay lang natin dito ang URL. Tapos ilagay natin ang mystery keyword, hashtag, giveaways, get YouTube comments. Ayan guys, based dito may 66 na qualified comments. So piliin na natin ang ating first lucky winner. Congrats sa iyo, James Michael Torres. Ikaw ang ating first lucky winner. Para naman sa ating second lucky winner, congrats sa iyo, Vital TV. Ikaw ang ating second lucky winner. Para naman po sa ating third lucky winner, congrats sa iyo, Patrick Dieta. Ikaw ang ating third lucky winner. Congrats sa inyo. And para naman sa susunod nating giveaway, ang tanging i-comment nyo lamang ay hashtag road to 2K para makasali. At pipiliin ulit natin ang ating 3 lucky winners sa susunod na video. And kung bago kayo sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari nating pagkuhanan ng libreng Bitcoin or pagkakitaan online, at maaari pa tayong manalo ng free load giveaways kada upload natin ng video. So ngayon guys, pumunta na tayo dito sa ating app. Ang app na tinutukoy ko guys ay walang iba kundi si Bestmining.Top, na kung saan ayon dito sa site guys ay maaari tayong kumita ng libreng Bitcoin kahit hindi tayo magdi-deposit. Ayun siya guys, for cloud mining without deposit. So mag-login lamang tayo guys since may account na ako. Ayun siya guys, kung mapapansin nyo, meron akong 26,000 na gigahash power. At dito guys, pwede kayo mag-mining ng Tron. Ayun siya guys, Bitcoin. Pindutin nyo lamang ang start, Dogecoin, Litecoin, at Monero, at saka Bitcoin Cash. Ayun guys, kung mapapansin nyo, nakaipon na ako. Ang pinapaandar ko dito guys, Litecoin ang minamining ko. And nakaipon na ako ng 0.04. And kung pupunta tayo dito guys, kung titignan natin ang partners ko, ang mga affiliate ko, as of now guys, mayroon akong 219 referrals. Maraming salamat sa inyo dahil doon naka-receive ako ng gigahash power. Salamat. Napabilis ang pagmamining ko. And dito naman guys, every 40 minutes ay makakakuha tayo ng libreng gigahash power. Mag-login lamang tayo every 40 minutes para makakuha tayo ng libre at mapabilis ang pagmamining natin. Ayan siya guys. Ganun lamang siya. Ayan. Maandar siya. And kung pupunta tayo dito sa withdraw guys, kung mapapansin niyo guys, ang minimum withdrawal para sa TRX 200, para sa BTC 0.005, nakatumbas ng 2,297 pesos. And para naman sa Dogecoin 540, para sa Litecoin 0.024, na which is naabot ko na dahil 0.04 na ang namamining ko. And para naman sa XMR 0.06, at para naman sa BCH 0.006. And kung mapapansin nyo guys,
malaki ang value ng BTC kung BTC ang i-mining natin. Pero ang minamining ko, Litecoin, kahit mababa ang value niya, kasi para mabilis akong makapag-withdraw, para malaman ko kung legit paying ba talaga ang app na ito. And dito guys, pwede rin kayong mag-reinvest ng na-mining ninyo para mapabilis lalo ang pagmamining ninyo dahil makakakuha na naman kayo ng another gigahash power doon kung ayaw nyo mag-deposit. And since naabot na natin ang minimum withdrawal guys, mag-actual withdrawal tayo ngayon. Punta tayo dito sa withdraw. Ayan siya guys. So, piliin nyo dito guys kung ano ba yung mining nyo. Bitcoin ba? Dogecoin ba? Litecoin? Monero? Bitcoin Cash. So, dito tayo sa Litecoin guys. Dito guys, kahit walang deposit, makakapag-withdraw kayo. And kung mapapansin nyo guys, ayun yung balance ko. Yun yung withdrawable amount ko. And yung mawi-withdraw ko guys, 0.038 lamang dahil may bayad ang withdrawal niya. Ang maganda dito guys, hindi natin kailangan mag-deposit para makapag-withdraw tayo dahil ililess nila ang withdrawal fee sa mismong balance na wini-withdraw natin. Hindi na natin kailangan maglabas pa ng pera. Tapos ilagay lang natin ang wallet number natin dito kung ano ba yung i-withdraw natin. Halimbawa ako guys, ang mining ko Litecoin, so ilalagay ko dito guys wallet number ng Litecoin ko, na which is kukunin ko dito sa Coinbase ko. At kung wala pa kayong Coinbase wallet guys, ilalagay ko naman ang description, ang link sa description sa ibaba. Click nyo lamang iyon para kayo ay mag-register. Ayan siya guys, since Litecoin ang minamining ko, kukunin ko ang Litecoin address natin. Click lang natin iyon. Tapos i-copy natin ito. Siya yung ilagay natin dito. I-copy paste lamang natin. Ayan siya guys, ayan siya. So, click natin ang withdraw. Ayun guys, nakapag-request na daw tayo ng withdrawal. And based dito guys, ang withdrawal, ang tagal ng withdrawal, within 10 minutes to 6 hours lamang daw. Ayun guys. And gusto kong magpasalamat sa mga nag-deposit. Dito guys, kahit hindi kayo mag-deposit, libre naman, pwede naman. Pero kung gusto nyo mag-deposit guys, na which is hindi ko naman siya nire-recommend, deposit at your own risk. Dito lang siya guys. Ayan guys. 6 months ang contract. Pili lang kayo kung anong gusto nyo. Pwedeng BTC, Doge, LTC, Litecoin, ganyan. Tapos guys, iantay nyo dito ang minimum 0.01 lamang, na which is katumbas lamang siya ng 5 piso. Or mas mababa pa sa 5 piso. More or less, ganun lang siya. Kung sakali guys, ganyan nyo lamang dito. Kung USD ang ano nyo, kung Litecoin, kung BTC guys, yan, ganyan lamang siya. Tapos guys, makakakuha kayo ng 250 na gigahash power dahil sa halagang 5 pesos na dineposit ninyo. Tapos i-click nyo lamang ito guys, yun, mag-generate na ito guys. Ayun guys. Sa withdrawal guys, 10 minutes nga daw, up to 6 hours. Marireceive na natin ang ating withdrawal. Ngayon, hintayin na lamang ito natin guys na pumasok. And hayon nga siya guys, kung makikita nyo dito ay na-receive ko na ang aking withdrawal. Kung pupunta tayo sa Coinbase wallet ko, hayon siya guys, receive na 0.038. Katulad ng sinabi ko, nabawasan ito dahil niless nila ang withdrawal fee. Ang kagandahan nito, hindi na natin kailangan mag-deposit para lang ma-process ang ating withdrawal dahil ililess nila ang withdrawal fee sa mismong wini-withdraw natin. Oh my God! Wow! So ngayon guys, since legit na legit itong si Bestmining.Top, imbis na Litecoin ang i-withdraw, ang i-mining natin, ang i-mine natin ngayon ay BTC na. Kasi ang minimum withdrawal dito, 0.005 lamang, nakatumbas ng mahigit 2,200 pesos. So ang gagawin natin guys, i-post lamang natin itong si Litecoin. Tapos guys, i-start na natin itong si BTC para mag-start ng mag-mining itong ating BTC. So ayun siya guys, napatunayan natin na legit itong si Bestmining.Top. Kahit hindi tayo nag-deposit ay nakapag-withdraw tayo. So ano pang hinihintay nyo guys, register na kayo. Ilalagay ko ang link sa description sa ibaba para makapag-sign up na kayo. At
Bago tayo tuluyang magpaalam guys, isang maikling shoutout muna tayo kay Clembone, kay Vital TV, John Paul Canicula, Amazing Incognito, Lex Earnings.PH. Subscribe na kayo sa kanila guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, support natin sila. And kung bago kayo sa channel na to guys, don't forget to subscribe and hit nyo lang ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload natin na maaari nating pagkakitaan online at pagkuhanan ng libreng Bitcoin. Once again guys, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat.